Ipinagdiwang ng mga guro sa lalawigan ng Camarines Norte ang National and World Teachers Day October 5, 2023 sa Eco Athletic Field sa Bayan ng Daet. Nagkaroon ng mga programa na sinimulan sa banal na misa. Nagpahayag naman si Cristito Morcilla, Camarines Norte DepEd School Division Superintendent, sa kaguruan dahil sa kanilang kasipagan, balasakit at pagmamahal sa mga mag-aaral sa kanilang mga paaralan. What a beautiful way of celebrating World Teachers Day if that really happens. We join you in praying and requesting for that particular increase. Hindi po kayo dito nag-iisa. Ang STO Camarines Norte ay nakikibahagi sa ating layunin na sana ay tumaas ang ating sweldo. We deserve that. Samantala ay nagkaroon naman ng proxy si Governor Ricardo Padilla na siyang panauhing pandangal sa okasyon ng mga guro sa selebrasyon at ipinadala nito ang kanyang anak na si Provincial Administrator Don Padilla. Binasa na lamang nito ang mensahe ng kanyang ama na labis na inaasahan ng mga guro na makakarating ito sa mahalagang okasyon. Ako po ay nautusan ni Governor na mag-represent sa kanya po ngayong umaga. Humingi po siya ng paumanin sapagkat meron po siyang prior commitment as equally as important as this event. So hayaan niyo po ako na basahin ang mensahe po sa inyo ng ating pong mahal na gobernador. Mga minamahal naming mga guro, magandang umaga po sa ating lahat. Narito po tayo upang ipagdiwang ang Teachers Day. Isang okasyon na ginugunita natin ang walang sawang pagsisikap at dedikasyon ninyo, ang aming mga minamahal na mga guro. Kayo po ang naghuhubog ng isipan ng ating mga kabataan. Kayo din po ang nagpapabuti ng kanilang kinabukasan. Sa inyo po nakasalalay ang pagpapaunlad ng kanilang pagkatao. Sa araw na ito, nais kong magbigay pugay at pasasalamat sa inyong lahat ng mga guro sa buong lalawigan ng Camarines Norte. Nais kong ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa lahat ng ating mga guro. Maraming salamat sa inyong pagtsatsaga, pag-aaruga at pag-aalaga. Salamat sa pagbibigay ng inspirasyon at pagtitiwala sa ating mga kabataan. Salamat sa paghubog sa kanila upang maging responsableng mamamayan at mabuting tao. Naway may pagpatuloy natin ang pagdiriwang ng Teachers Day bilang isang pagkilala sa walang umpay na pagsisikap ng ating mga guro na itaguyod ang edukasyon at pag-unlad ng bawat Pilipino. Inabot naman ng gabi ang iba pang programa dahil sa napakaraming raffle pa premyo para sa mga guro. Nagkaroon din ng song and dance presentation ang lahat ng mga punong guro sa bawat distrito na pinalakapakan naman ng mga teachers. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Ricky Vera, MBTV News.